So, hi guys! Good morning! It's me again, Jem, and welcome back dito po sa aking YouTube channel. So, guys, good morning! So, for today's video ay mag-update tayo dun sa taniman namin ng kamote. And then, kahapon, nararo na siya. And, natapos na siyang araruhin pero hindi pa siya nalagyan ng linya para dun sa pagtataniman ng kamote. So ngayon, my gosh, ang ganda ng sunrise. Yan. Ito naman yung maganda dito sa bukid. So ayan siya guys, naararo na siya. Hanggang dun sa dulo. And ito na yung pinakaunang step para sa land preparation ng pagtataniman namin ng kamote. Kasi nga yun, naubos lahat ng 3 bagyo. So ngayon, focus muna tayo sa kamote kasi ito muna yung maaari nating pagkaabalahan. Kasi wala tayong saging. Kasi tingnan nyo naman guys, yung mga saging namin. Para silang mga kandila ngayon, lahat putol. Yan. Lahat sila putol. Pero sa baba niyan, marami pa namang kamote. Lahat yung kamote nakatanim dyan. Yan, hanggang dito guys, lahat yan kamote. Yan. Pero yun nga guys, kwento ko lang kasi talagang medyo madami pa yung tanim namin na kamote. Talagang halos 3/4 ng taniman namin is kamote yung ilalim and then saging. Yun nga. Kaya lang sa panahon ngayon, bagsak lahat. As in walang bumibili talaga ng kamote. Kahit mura, wala. Okay sana kahit mura basta bilhin. Eh ang nangyayari, wala talaga. Ayaw nilang bumili. Talagang wala kaming mabentahan. So medyo nakakalungkot talaga kasi wala na ngang saging, yung kamote pa ayaw pang bilhin. Paano na lang yung kabuhayan namin? Pero okay lang naman, at least buhay pa naman kami and survive naman natin yung sunod-sunod na bagyo and sana wala nang sumunod pa kasi di ko na lang alam kung sana tayo lahat pupulutin. Kawawa naman, marami ng mga nasira, pananim, bahay dahil sa mga kalamidad na yun na nagdaan. So sana lahat natin ma-survive tong mga pagsubok na to. Pray lang and alam naman natin na hindi tayo bibigyan ni Lord ng makapagsubok na hindi natin kayang lampasan. So yun lang, ang kailangan na lang natin lakasan ng ating loob, i-survive yung ating pang-araw-araw. Yun guys, isasama ko kayo habang magtatanim kami ng kamote para makita nyo rin and matutunan nyo rin yung mga paraan namin ng pagtatanim ng kamote kasi iba't iba yung paraan ng pagtatanim ng kamote. So para malaman nyo din kung paano kayo magtanim, isasama ko kayo hanggang sa pagtanim namin. Yun lang. Thank you for watching this video and don't forget to like, share, and subscribe po dito sa ating YouTube channel and click the bell button for more upcoming videos po. Thank you guys for watching. Bye! See you in my next video. And then ito guys, meron ako ditong punla ng sili. Lahat ng bagyo pinagdaanan din ng punla na to kaya yan na yan nangyari sa kanya. Sana naman lumaki yung iba, yung mga natira para may maitanim tayo dun sa katabi ng kamote. Punla yan ng sili, yung mga siling panigang. Yan.
Madami yan, kaso yun namatay yung iba. Tulad nito, oh. Namatay na sila. Siguro sa dami ng ulan. Tsaka nung hangin. Yun, namatay din sila. Yun na lang natira. Yung mga nakatayo pa. Tatanim natin sila dun sa katabi ng sili.